mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File. Nasa classmate nga ba ang true love? Hi, DJ Rocky. I'm an avid listener. Naisipan ko ring magsulat. At sana maka-inspire ang kwento ko ng ibang tao. Ang kwentong ito ay pwedeng maging sagot sa paulit-ulit na tanong ng karamihan, lalong-lalo na sa mga estudyante kong nasa classmate nga ba ang true love? Itago niyo ko sa pangalang C. At ito, ang aking secret file. Sa isang universidad sa Kanlurang Mindanao, or Western Mindanao State University. Yan ang tinutukoy ko. Doon kami unang nagtagpo. Itago natin siya sa pangalang R. Stranger's mode pa. Alam mo yon, yung mga bagong salta sa school at mga taga-iba't ibang lugar pa. Parang freshies lang na napadpad sa isang bagong mundo. Walang kamag-anak, walang kumpare, walang alam sa lugar. Kasi nga, bago pa. Nung nakita ko siya, ang pogi, ang ganda ng mga mata, at ang taas ng ilong. Yung tipong deserve na deserve pang slow-mo. Sobrang daming humahanga sa kanya dahil sa husay niya sa academics. Pero hello, may skills din naman ako ha. Pa-secret mode ako kapag tinitingnan siya. Ang bilis kong nagka-crush. Ang landi ko. Well, crush lang naman. Para lang may inspirasyon ako sa pag-aaral. Sobrang astig niya sa klase. Lagi siyang nasa unahan. Laging may sagot. At minsan, perfect sa lahat ng quizzes at exams. Nag-BI ako mga be. As in background investigation. Tas dun na nalaman ko na may jowa pala siya. Marami pala kami. As if naman nakakagulat sa gwapo ba naman niya. Marami talagang nagkakagusto. Sabi ko sa sarili ko, whatever. Hindi niya deserve yung genuine at innocent kong affection. Maganda tayo eh. At dahil doon, unti-unting nawala ang feelings ko sa kanya. Tapos lumipas ang ilang buwan. Nag-concentrate ang inyong lingkod sa pag-aaral. Hanggang sa may nagparamdam at nahumaling na ako sa iba. Nakilala ko yung taong total opposite sa lahat ng traits na meron si R. Hindi siya sobrang pogi o astig. Tsaka hindi top sa ACADS. Kumbaga bad boy na aurahan. Pero ang bilis kong nahulog sa mga text niyang out of the blue araw-araw. Hindi ko alam kung saan niya kinuha ang number ko. Tapos ayun, nanligaw na siya
At napasagot niya yung walang kamuwang-muwang na bata. That's me. Fast forward, naging kami at magkasama kami sa school ng ilang buwan. Pero biglang huminto siya sa pag-aaral, umalis para mag-training. Naging isa siya sa mga men in uniform kaya long distance ang relationship namin. Ang layo niya habang ako nasa eskwelahan. Lumipas ang ilang buwan, second year college na ako. Medyo may pansinan na rin kami ni R. So, mabalik tayo kay R. Hindi maiiwasan na magkasama kami sa mga group activities. Hanggang sa isang araw, may group activity kami, nasa group 1 ako. So, nagkausap kami ron dahil nasa group 1 din siya. Kung tutuusin, hindi naman ako kinikilig sa kanya nung magkausap kami. Dahil may jowa ako. At alam niya yun. Pero hindi ko akalain na dun pala magsisimula ang pagiging close namin sa isa't isa. Kasama ko siya sa mga group project and activities. Ang galing niya mag-contribute at napaka-chill niyang kasama. Sa umpisa parang wala lang pero habang tumatagal, nagkakaroon na kami ng malalalim na kwentuhan. Mga inside jokes na kami lang nakakaalam. Sa tuwing magkasama kami, ang saya-saya lang. Halos araw-araw, lahat ng activities sa school, magkasama kami. Solid ang bonding namin. Ang tawagan pa nga namin sa isa't isa, bro. Magkasama sa lahat ng trip, lalo na sa mga lakad. Minsan sa mall, naglalaro pa ng mga laruang pambata. Tapos mag-chill lang sa mall, pupunta sa kantin. Ang dami. Ang dami naming pinagsasamahan. At dahil sa pagiging close namin sa isa't isa, akala ko, tuloy-tuloy lang ang lahat. Akala nga lang ng iba, magjowa kami. Pero hindi. May jowa ako. At laging sinasabi ng mga kasama namin na ang cute naming tingnan. Like, why not maging kami? Pero friendship lang talaga ang intention ko para sa aming dalawa. Hanggang sa may naramdaman akong kakaiba kay R. Sobrang sweet na niya. Lagi niya akong pinapasaya. Inaalagaan niya ako. Alam mo yun, may something na hindi ko maipaliwanag. Yung unspoken tension. Pero deadma lang ako. Nagpakamanhid ako. Pero hindi naman siya umamin. Sa halip, pinapahiwatig niya sa pamamagitan ng mga kanta tulad ng Don't Know What to Say, Gusto Kita, Sa Hangin Ko Na Lang Ibubulong. Pero hindi ko agad nare-realize kasi nga may jowa ako. Sobrang gulo. Gusto ko siya pero mali. May jowa ako. At mahal ko rin siya at the same time. Ayun. Tuloy-tuloy lang yun hanggang sa graduate na kami. At nakuha namin yung Latin honors na pinapangarap namin. Solid talaga yung achievement na yun. Dumaan ang lang taon. Ay, nawalan kami ng communication sa isa't isa. Naging busy kami sa kanya-kanya namin buhay. Grabe pala yung pakiramdam pag bigla ka nalang nawalan ng connection sa bestie mo. Parang may kulang. Mamimiss mo yung mga kwentuhan, biruan at mga kalokohan ninyo. Tapos iniisip mo pa kung may iba ng priorities yung taong yun. Yung baka nakalimutan na niya ako. Sobrang nakakalungkot lalo na kung alam mong busy siya sa ibang bagay tapos ikaw nasa bahay lang. So nag-focus ako sa pamilya ko, sa sarili ko, sa boyfriend ko. But that time, medyo shaky na yung relationship ko with my boyfriend. Dahil nahuli ko siya. Yung taong pinaglaban ko sa pamilya ko. Yung taong sobrang dami ko nang isinakripisyo. Niloko pala ako. Ang sakit. Yung tipong parang binagsakan ka ng mundo. Yung ipinaglaban mo na tapos niloko ka pa rin. Hindi ko kinaya yung level ng betrayal.
na kahit anong gawin kong gala, hindi nawawala yung sakit. Kahit anong gawin kong aliw sa sarili ko para makalimutan yung lingkot, nandun pa rin. Ang gulo ng buhay pero push lang. Nag-emote ako sa social media para ma-release ang feels. Nag-post ng mga hugot at life lessons, trying to shake off the sadness. Then out of the blue, nag-DM si R. Sabay sabing, "Bro, okay ka lang ba?" Ang unexpected pero parang may nag-offer ng virtual hug. Alam mo yun? Hanggang sa naikwento ko sa kanya yung nangyari sa akin. Naiyak pa ako. Pakiramdam ko, bida ako sa teleserye. Then sabi niya, "Deserve mo yan. Loko-loka ako kasi. Siya nga ka." Well, slightly true naman. So after kong i-share ang pinagdaanan ko sa ex ko, naging comforting si R sa akin. Araw-araw kinukumusta niya ako. Dito ko na-realize na ang swerte ko dahil meron akong best friend na mapag-aruga. Then lumipas ang ilang araw, linggo, buwan. Hindi pa rin nagbabago ang pagiging comforting ni R. Kapag wala siyang trabaho, gumagala kami. Like gaya nung dati, nung nag-aaral pa kami. Yung parang bumabalik kami sa dati kung ano kami. Hanggang sa hindi ko namamalayan, unti-unti na palang nahuhulog ang loob ko sa kanya. Then tinanong niya ako. Matagal na raw niyang gustong itanong yung bagay na yun nung nag-aaral pa kami pero hindi raw pwede noon eh. Pero ngayon sabi niya tamang panahon na. Napaisip ako ng bongga. At eto ang mga katagang binitiwan niya. "Pwede ba kitang ligawan?" Sinabi niya lahat ng nararamdaman niya noong nag-aaral pa kami. Na gusto niya akong ligawan, kaso may boyfriend ako dati. At eto talaga ang pinakatumatak sa akin na sinabi niya. "Pinagdasal kita ng sobra. Ngayong dumating at ibinigay ka na, papakawalan pa ba kita? Umasa kang hindi na." Grabe. Ang deep nun, DJ Rocky, parang straight from a Netflix rom-com. Sinagot ko yung tanong niya. Oo. Sinabi ko sa kanya na pwede niya akong ligawan, pero hindi agad ibig sabihin na kami na. Chill lang. Hintayin niya ako kung kailan ko sasabihin yung kami na o tayo na. Parang gusto kong maghinay-hinay. Lumipas ang 8 buwan ng panliligaw. I finally gave in. Nasabi ko na yung mga salitang tayo na. Sobrang deserving ni R for all the sacrifices, efforts, at paghihintay niya sa akin. Ang saya naming dalawa pero hindi mawala yung takot na baka mawala yung friendship namin dahil sa pinasok namin. Basta nananaig yung pagmamahal namin sa isa't isa. Naging masaya yung relationship namin. Tapos supportive pa yung both families namin. Hanggang sa dumating yung pinakamalaking pagsubok sa buhay ko. Namatay yung papa ko. Ang sakit. Parang nawalan ako ng gana. Pero nandun si R. Nandun siya palagi para sa akin. Hindi niya ako iniwan. Then, ilang months after, nakarecover na ako. Nakapagtrabaho na rin ako bilang substitute teacher sa school na pinagtatrabahuhan ni R. Isa siya sa mga regular na teacher sa DepEd. Tapos after ilang buwan, nakapasok na rin ako sa DepEd. Kaso, iba-iba kami ng school. Sobrang layo ng station ko. Umaalis ako ng madaling araw at umuwi ng Biyernes ng hapon. Para sa future namin. Lalaban kami. Masaya kami. Kahit gano'n yung routine namin. Minsan may mga away pero nagiging okay rin naman. Lumipas ang 2 taon, nag-propose na siya sa akin. Hindi ko ina-expect. Kasama pa pala ang pamilya ko. Hindi ko makakalimutan yung araw na yun. October 15, 2023. Birthday pa ng pamangkin ko. Ang saya ko. Hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko. Siyempre, yes ang sagot ko.
After 3 months of being fiancé, tinanong niya ako kung ready na ba ako magpakasal. Kasalan na agad. Malandi ako, of course, yes na yes. So napagdesisyonan namin na magpakasal ng January 2024. Nagpapasalamat ako kasi lahat ng gastusin sa kasal, si R ang sumagot. Pwede namang hati kami, pero wala akong pera that time. Sinagot niya lahat mula proposal, prenup hanggang sa kasal. O diba, ang swerte ko. Sa tuwing nagpapasalamat ako sa kanya, lagi niyang sinasabi, "You deserve the best in this world. I love you so much." Grabe, ang swerte ko nga no. Kaya minsan biglang napapatanong ako na, deserve ko ba talaga to? Parang ang sarap sa puso kasi feeling ko, hindi ko naman talaga alam kung anong ginawa ko para maging karapat-dapat sa ganitong pagmamahal. Sobrang bait lang talaga ni Lord na ibinigay ka niya sa akin. Kaya para sa mga babae dyan, alam nyo, sa mundong ito na puno ng mga problema, paghihati, pagsubok at pagdududa, tandaan mo na may darating na taong mamahalin ka ng lubos at walang hanggan. Sa mga panahong nagdududa ka sa iyong halaga, sa iyong pagkatao, tandaan mo na ikaw ay mahalaga at karapat-dapat sa tunay na pagmamahal. Huwag kang matakot maghintay. Huwag kang matakot magmahal ng buong puso. At huwag kang mag-aalinlangan na ipaglaban ang iyong kaligayahan at kasiyahan. Dahil sa huli, mararamdaman mo yung pagmamahal na walang hinihinging kapalit. Ang pagmamahal na kayang ipaglaban hanggang dulo. Itatrato kang parang prinsesa. Diyan ang tunay na treasure. Kung meron kang ganyang tao sa buhay mo, alagaan mo. At ipaglaban mo rin siya ng buong puso. To my loving husband, ang aking pahinga. Siguro habang pinakikinggan mo to nakatulog na ako sa tabi mo. I just wanna say thank you for everything. Salamat sa pagmamahal na walang hanggan at sa pag-unawa mo sa akin sa lahat ng bagay. Hindi sapat ang mga salita para ilarawan ko kung gaano kita kamahal at kung gaano ka kahalaga sa buhay ko. Kapag kasama kita, ramdam ko ang saya at sigla sa bawat araw. Basta lagi mong tatandaan, mahal na mahal na mahal na mahal kita. At hindi ko kayang isipin ang buhay ko nang wala ka. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si C. At ito, ang aking secret found.